Good morning mga kapaps. Maglinis-linis tayo muna ng bangka habang wala pang gis. So dito ka ngayon sa harbor. Kasi madumi na. Sorry. Thank you for watching. Shout out sa mga gwapo. Thank you for support my YouTube channel, Beach Cup. So, salamat, marami pong salamat sa tumutulong. Yung palaging pinapasokan ko na mag-live. Maraming salamat po. Dami ng mga papalitan.
barnakol. Simula na. Kaya linisin. Para hindi panting lang. Tama, mainit ang panahon kaya palakad mo na. Ikutin na naman. Ilalim. Sakit